Magandang buhay po sa lahat. Welcome back po dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo about division of polynomial. So paano nga po ba mag-divide ng polynomial? Kagaya po ng example na ito. So sa atin pong numerator, mayroon siyang two terms at sa denominator ay one term. So paano po yan i-divide? Another one, how about if the numerator contains four terms? Okay, there are four terms sa numerator. At one term sa denominator. And another one is how to divide kapag dalawa na po yung variables, okay, na nasa bawat term natin. At yung ating denominator ay two variables also. So, yan po, step by step kung paano po yan i-divide, step by step ko pong ituturo sa inyo. Okay, so let's start. Perform the indicated operation. For number one, we have 15x raised to the fifth power plus 6x raised to the second power all over 3x raised to the second power. Okay, so we have two terms sa numerator. We have one term sa denominator. So, paano po i-divide yan? So, ganito lang po yun. Kunin po natin yung numerator niya na 15x raised to the fifth power plus 6x raised to the second power. And then, ang ibig sabihin po ng denominator, lahat po ng terms na nasa numerator ay pwede po natin i-divide yung denominator. So, para hindi, pag, para hindi po tayo malito, lalagyan po natin ng 3x squared sa bawat terms. Okay. So, we have 3x squared sa first term, we have 3x squared sa second term. So, 'yun po ang ibig sabihin ng uh, pagdi-divide. Na ano po? Ng itong kanyang uh, all over niya ay buo. Ano po? Okay po. Ibig sabihin, lahat po ng nasa numerator ay di-divide natin sa 3x squared. Okay? So, in this case, sa pag -simplify, sa pagdi-divide, divide natin 'yung number and then sa variable naman kapag pareho 'yung ating variable, apply natin yung law of exponent. Okay, so paano po? Unahin natin itong 15 divided by 3, that is equal to 5. And then para sa variable, what is x raised to the power divided by x raised to the second power? So, para i-divide yan, all you have to do is susubtract lang po natin yung kanilang exponent. Ito pong 5 minus 2. Okay? So, what is 5 minus 2? 3. Ibig sabihin, we have x raised to the third power. Okay? So, next po dito ay plus. Lagay po natin plus. Para naman po dito, divide natin muna yung number. 6 divided by 3 is equal to 2. And then, para po sa ating exponent, x squared over x squared. So, notice here, pareho po sila ng ah, uh, tawag dito, exponent. So, 2 minus 2 is 0. So, ibig sabihin, yan po ay makakancel na kasi pareho sila. Or, any number divided by itself is equal to 1. Ano po? So, ang kukulang po natin dito ay 6 divided by 3 that is equal to 2. So, ibig sabihin, if you are going to divide this polynomial, ang kanyang quotient ay 5x cubed plus 2. So, lagay po natin dito sa so, number 1. The answer is 5x cubed plus 2. Okay, so about this number 2 example. So, we have 1, 2, 3, 4 terms sa numerator. Only 1 term sa denominator. So, the same process. Kunin po natin yung ating numerators or numerator rather. Okay, 12x raised to the fourth power minus 8x cubed plus 4x squared minus 16x. Okay, so ibig sabihin, divide all, divide all by 4x. So ibig sabihin, bibigyan po natin ng 4x yung ating bawat terms. Okay po, so there are four terms kaya there are, there are four 4x. Okay, so namin po natin dito sa first term, number muna i-divide natin, 12 divided by 4 is 3. And then subtract natin yung exponent ng variable. Okay, 12 divided by 4 is 3. And then sa variable, 4 minus 1 is equal to 3. Okay po, kaya 3x cubed yung ating first term. Then next dito ay minus. So, indicate natin yung operation na minus. Okay. Then next dito naman sa second term, 8 divided by 4 is 2. And then ito naman pong x cubed at x. So, 3 minus 1 is 2. So, therefore, that is 2x squared. Okay? Ulit, 8 divided by 4, 2. Then, 3 minus 1 sa exponent ng variable, that is 2. Okay? Next term ay, or next natin ay plus. So, indicate natin yung operation na plus. So, bakit po x ang sagot dito? What is 4 divided by 4? 1. So, kahit wala pong 1 dito sa, okay, before x, automatic, andyan na po yung 1. At sa variable naman, 2 minus 1 is 1. So, there is only 1x here. So, pwede dito ay 1x or pwede x na lang. Okay? So, next dito ay minus. Then, 16 divided by 4, that is equal to 4. And then, sa atin pong variable, 1 divided by 1 is 0. Or, cancel na po yung maging sagot dyan. Okay? Or, cancel natin yung x rather. So, maging sagot natin dito ay 3x cubed minus 2x squared plus x minus 4. So, eto na po yun. Okay? so that is how to divide so here we cannot add and subtract the different terms here and po, because they are unlike terms so that is our final answer okay so about this number three example okay so we have here 10x raised to the fourth power y cubed minus 25x cubed y cubed plus 5x squared y all over 5x squared y So in this case, we have three terms sa numerator. Ito na po yung ating numerator. So all divide by all or terms divide by 5x squared y. So again, bibigyan po natin ng 5x squared y itong tatlong terms po natin. Okay? So 5x squared y ang kanilang denominator. So the same process, start po tayo sa first term. Okay po? So ito po ng 10 divide by 5 that is equal to 2. Okay? And then sa x po ang exponent dito ng x ay 4 at 2. So, 4 minus 2 is 2. Kaya x squared. Okay, sa y naman, 3 minus 1 is equal to 2. So, ibig sabihin, y squared din yan. So, ang product dito sa first term ay 2x squared, y squared. The next natin dito ay minus. Okay? So, para sa number, 25 divided by 5 is 5. Okay? And then, para sa variable naman po, x cubed x squared. So, ito po ay 3 minus 2, that is equal to 1. So, ang exponent po ng x dito ay 1, kahit wala pong naka-indicate na 1, automatic 1 po yan. Ano po? So, pag wala po kaysang exponent, automatic ang exponent niya ay 1. Kaya ay x raised to the first power or just x dito. And then, para sa y naman, 3 minus 1, that is equal to 2. Kaya 5xy squared sa second term. Next dito ay plus. Lagay po natin operation na plus. Then next, 5x squared y divide by 5x squared y. So notice here, pareho po sila ng numerator at denominator. And take note that if you divide a number by itself, that is equal to 1. So sabihin, 5x squared y divided by 5x squared y is equal to 1. Kaya ang ipa-plus po natin dito ay 1. Ano po? Okay, so eto na po yung kanyang quotient. So we cannot subtract or add this one. So that is our final quotient or final answer. Salamat sa po kay Bigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and then subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. Kung mayroon ka pong katanungan sa video na ito or sa lesson na ito, pwede pong i-comment sa comment box at hintayin po ninyo yung aking reply. Visual sure lang po na kayo po ay naka-subscribe upang sa ganun kapag ako po ay nag-reply ay manonotify po kayo sa aking reply.